Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod dito in Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Masarakan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa, Dear Manong Nemi. Kaya ito di pagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapkablawa kay Diremba kabigat, kada kayami nga sangapada. Good morning, good afternoon, good evening. Sa di naman nga sulit tilubong tayo yung tayong papagayam mi, kapkablawon na kayo tinarambag, naraksak nga kayo panagbuibuya, happy watching and happy listening. And please share this program, share. Kahit padahanan nyo, ti pakasaritaan ni Tesi nga napauluan, sakripisyo. Intayon, rugyan, papagayam ti pakasalitaan ni pagayam ti nga Tesi na napoluan iti sakripisyo. Sagudayan ti surat ti pakasalitaan ni pagayam ti nga Tesi nga napoluan sakripisyo. Dear Manong Nemi, awang nga tan Manong Nemi ti kararagsakan nga pamilya no saan nga da kami. Da kami nga agasawa kini Manuel, agrama maten kini June nga inauna nga anak mi, kasta maten kini Lily. Duwalayang ti kayat ko, kayat mi nga anak Manong, at damaten junior ni Manuel, sa damaten babae. Okay na. Ngayon sa anak matpay nagpalaygit Manong Nemi. Trabaho ti asawak, may isang mga opisina, iti bangko, tamay sa iso na nga accountant. Ininto tagyanak ba't Manong Nemi ti gobyerno, iti health, municipal health Manong Nemi. Nga kaaduan na nga raramidek Manong Nemi kadadtak ti field, mapan mga tenda, mapan amang umatender Manong Nemi iti medical mission. Mapang kami kadag iti barbarangay, kuhen, adak iti field. Nasumre ka kon ti opisina, agdam inak lang Manong Nemi, agkukuyog kami matan kadag kaduami Manong Nemi nga health workers, nga mapan iti naka-schedule nga barangay papanan. Dadag iti kondaway Manong Nemi nga magmagna kami, na nasilsel ti lugar, no saan nga mapagnaan. Ibati man di kiti logan mi Manong Nemi, iti pagpatinggan ti kalsada sa kam tumagmag na. At tamat balon mi nga biskuit, no sandwich, kamay riyan dami, no kasta nga mabising kami. Sa kam dundumanon iti barangay Manong Nemi, uray maten, di kiti tao nga ma-check up. At da kitay
marisataan, at dapat kita may kaniti libre nga agas, manong nemi, di kita at high blood na, at nangatot sugar na. Sadya kam dumatan nga mangan, manong nemi, amang nga mupen ti balon mi, at dapat di kita lugar, nga papanaming ipartienda kami, agad na siyat mo ta. Et no kasta nga bakasyon manong nemi sa aming nga maliwayan, iti mapan na sumuknal iti simbaan kaduwak ti asawak, dagiti duwang anak mi, ni John kini Lily, ngagpatpadala idin nga da iti elementarya. Saka mapan na ag-outing, manong nemi, no saan nga picnic, ingka magpaspasyar, mapan ka mag-shopping, iti mall. Ang runa na unay manong nemi, papapanami, nga maguston mi unay kita bye-bye, syempre. Makita to ng aking kinamatan na kita kapsat, mayayat da, kung saan kita agar-aramid da iti ang balay-balay, manong nemi, babay niti darat, Alapino. O saan kita kamimot ka ni Manuel, da kinamatan. Kung saan nagkibin kami, agpag-napagna, agpamyanan, agpapagatan. Awanan sa pulang pahay, manong nemi. Iti kinaragsak mi. Agpadpada kami nagtrabaho, siyempre. Nakananama, tinaranya ka masakbayan, di kita anak mi. Ang oras na kit nalaing damit, padpada damit nga, at maawat da nga awards, manong nemi, no kasta nga madanunan ti recognition day. Ano man pa saan nga isudat kalalaingan, nga madada iti top 5 o top 10. Ori dadakan ti high school manong. Nalaing da, natulnog da, natudyo da, handa nga agap-apa, sinsinakit da nga kabsat. Uwain manong, kada kami met nga kasawa. Awanin sa pulampahay, iti irut da iti arakop mi, bara da iti agek, no kasta nga makalagip kami. Nasingpat ti asamak manong. Uri pagbagada no ka, imposible nga awan ti babae ni Manuel. Diyan nga kinagwapo na, de kotse. Nabangbang tipita na. Kunada na ka. Agtalay ka ken ko, ana. Kasi kamen, imposible nga on mga aram ken ko, kung asawa mo. Kan oras na mga aram kanya. Imposible nga, wala takras kan ka, no, mapangka iti field, mapangka di medical mission. Dahil tayo, igamam ti iman na, mga ala iti ala iti blood pressure na. Awan day tamanong na iti panunot ko. Kanawan mo iti panunot ko nga maaramit ni Manuel. Wen, at dahi din manong na ni June iti first year college. At damat idin manong na ni Lily iti third year high school. Idita, malakip ko. Sa anak pa yung nadat nga na. Dua nga bulan na. Apa nga ta? Tapos na sigurado manong name taga health office akmat. Nagpa-check up. Uy. At napakamakam nga anak mo, mare. Tesi. Kung naman lang nagpalagay ka, sampay eh. Di ba, doon lang kayat yung anak. Iso nga dududwa. Apa nga saan ka nagpalagay idi? Nagpipatak eh. Kaya siyempre, kaputa open pa lang. Thank you nadumay katlo. Wala, dumay katlo. Kaya dito may pasangin ko na ito anak ko. Isundot pa nagpalaikit ko. Mabayag pa nagmenopause mo Harig na dandanin. Di mat nga makuna nga menopausal baby data anak mo. Tensi. Baka, at siyempre maudi. Sakbay nga palay kita, kad sakbay nga menopusa. Kaday din nga panawin manong nemi nga dadagsenak. No mampayadaak manong nemi ti health office. Nurse kada dudoktor manong nemi di kakadwa. Meron na idi manong nemi nga talaga kakapigsa ti medical mission mi.
Nagsubli-subli kami manong nemi kadagiti lugar nga pagrairaan ti anyaman nga sakit. Mano. Adan dagiti gondawi manong nemi nga oras Sabado ken Domingo. Rumwar kami. Overtime, siyempre. Makunang overtime ata bakasyon ko ma. Ngayon, rumwar kam lata. Ada grupo mi manong nemi nga mga arami dito dayta. Dalawan nagdasawa. Agdadagsan ka sang gari. Hoy. Ngayon mapay nga, di ka palaglib. Amom na, hindi pa sa ko da June kinilili. O, hindi problema, di ba? Normal. Alis to ang agan anak. Kadapay, gamot hayat-yat-yat at ibaki. Malagip mo? Sa agla naglib, idita, may kasyaman nga bulan ni June. Kastamat ka kinilili. Ape, mabali mo maternity leave oray, 7 months na buksit, siguro mo na. With payment, dapat na ka problema. I love my job, sweetheart. Sa sinukumatisaan nga mga yat, iti trabaho na. Iso nga naman balin, awan tiliwat kong ag-field, amang kuyok ka dagiti kakaduak, nga health workers, nga mapanitin na dumang nga lugar, agraraw ka dagiti remote barangays. Wanagam sa valid ka, sa valid sitwasyon mo. Iso nga nasyakti ka, sweetheart, ha? Idyan ba lang trabaho? Agin na ka. Agdalinad ka dito balay. Ha? Inawam nga nalaing, ti may katlong anak ta. Ang problema. Kaya mo. Bahala ka. Di mo tukunain nga pinasaan ka pinatagmaan, ha? Ano ka ang problema mo ya? Ang alaman, awan ti problema. Sige. Antal nga magproblema pwede ka sa sad ko. Basta, alis tuwak nga agad anak, awan problema. Manong nemi namindulaeng nga nagpa-check upak. Idi, napanagnagak nga mabuntis ako na masigugak, ito muna. Kaya di may katalon nga bulan ti anak ko manong nemi. So, pa lang ti pa nagpa-check up ko. Kan saan nga naulit? Nagtalay kaklatan manong nemi nga siya ti kasasahad ko. Kaya di tapiton nga bulan ti sikug ko. Balagkat ba rin ti asawak manong nemi iti panagbakasyon ko. May sabi nga bulan ko nakman. Iti kadak iti field manong nemi bigla nga nagpadara. Hoy, Desi, what's wrong? Abay, itasal lang mo, kanaro iti dara. Oh my God. Siyempre, gabot doktor kada nurse, midwife manong nemi, ti kaduak. Nasikaso dak. Ngayon ko dada, naskalmat lang yung mataray ka ti ospital. Sa balik na ti ospital. Kunada. Kasi siyempre manong nemi, intartaray dak iti ospital. Manong nemi. Premature. Ngayon pas ngay ko, ti anak ko. Nadanti asawak, kumustakan? Gusto eh. Kaya mo ka nakalalis to ng pas ngayon ko. Ti anak tan, ti may katlo. Ng premature. Ayan na. Awag ka dito nursery? Kaya dito sumrek ti Dr. Mano. Doktor ti anak mi. Naisurek ti ICU. Nakapsot. Gagangi dahil ti premature. Premature, gagangi. Lalaki babae, doktor? Lalaki. Ngayon ti, mga latinagan na tapno maristro. Angelo ti kahit kuwarakan na. Na kami nagananak yung kuwanak. Sikarot, ma'am, sir. Tapno may restorationan. Pwede na pang ginita manong name asawak ti anak mi na naka-ICU. Hindi subli.
Kumusta, Jobing? Masya anak tilangana. Anak tilangana. Pasit. Tinamak ko yung doktor naman nung pounds. Eksakto nga 3. 3 pounds. Ikaganga nga dagsente. Normal nga mo bingit 5, di ba? Kahit ko di bumangon. Kahit ko makita tarak ko. Ori mga sirip la ko ma. Inaramin ko nga rod manong Nemi. Masasya na ko na itilangana. Naka-oxygen manong Nemi. Ngato-ngato. Barikatan ngumanyos. Diyos ko. Sabi ko mata, agpiyagdan ako. Hindi ka saritak ba nito, doktor? Doktor, kumusta tanak ko? 50-50 the chance ng piyag. Nag-asat una yun na makalasat. Ape, misis, saan ka nagpatpacheck up? Man, doktor. Linawas, binulan, twice a month. Dapat. Linawas ko mo. Di ba, trabaho ko at the health office? Ako yung doktor. Alis na ko mga pa-check up ka, kadagiti ka kaduam. Ito pisina nyo. Nagpifeel da ka na yun. Kinapod no na adak trabaho. Nakapild kami. Kaya nagpadarak. Inabusom. Sa lunot mo, misis. Apeng hindi ka nagina na. Kaya apeng hindi ka nagpatpacheck up. Namindolan, doktor. Pwede na sinugaradok no masikukat. Kaya 3 months na. Kung amin, doktor ti istorya ka nga, anak at nakalaklaka. Nakabiminas kasalsan at git anak ko. Dagiti inauna anak ko. Ngayon saan kang papatit sa sitwasyon, misis. Sabi ko mga rut na makalasat ti anak ko. Manong Nemi, mabalina kong tirumwar nga magbati ka no ni Angelo. Nagbati akbet. Wala nga. Anong ratubram dito Bandahik na anak ko. At daka mo dito ko na awan. Just the same. Hakamat ka makastrik. Itian na. Mabuyam lang. Kaya sa kakadi nga, mabibi nga mga bibuya. Ano ko iso na? Putot mo iso na, Manuel. Ano ko? Abay, Jack, ano gutak mat ka na? Abay, Jack ka dibigbigan? Saan na siya? Para kang katagtalin na dito sa ospital. Katore mo, binigat mo, may sarukaran. Sa kaldo ba lang rumwar, nga saan mo ka mambantayan? Manong Nemi, makalawas ti anak ko. Hindi baga ti doktor Manong Nemi, nga mabalinan nga may ruwar. Gaman ak doktor. Kanayo mo nga pa-check up. Ken, masapong nga matagaibigan na laing. Ay, kaman ang doktor. Kumusta ti baruko mo? Kahit ko sawan na kagangin ka di madlano ko nga. Di ta baruko mo pag diyan, nagiti anak mo. Kinapuno na doktor. Umunggas nung kwa. Ikatak. Sige. Mabali mo nga pasuswan. Pag diyan anak mo. Mabali mo nga yawin. Manong Nemi, siyempre, nakabakasyon at tawan ti sa bali nga mga iwan iti anak ko no saan nga siya. Ang baling kumot siguro nga, mga ala, iti mga iwan kang kuha na taoray sweldo wak. Ngayon kaslasan kong italik. Gabota, sa bali ti anak ko, Manong Nemi,
Masan nga bulan lang. Sangas, kaslasan nga normal. Nakamulagat na nung naming ang kasla. Awan pati makita na kata. Makabulan, ano nga bulan? Ni June, idi kat. Makabulanan kat. Kaslat na makita na. Sakit. Jack pa lang yung manong naming nga nagsangit. O rin kasta nga, malipatak ng dedyan. Humbres di. Madlaw ko nga napunon ti dede ti barokong ko kat. Siyempre, sumala pa nakalagip ko saan pa nga nagdede. Agsangit ko ma. Tama bisin. Saan nagsangit? No kasta nga digwasak man ang nami. No nga tatasaan nga mang-angis. Baka ibagak nga natay. Adamat pitik man ang nami ti pulso na. Ti barokong na, ti puso na. Hindi ka saritak na asawa. Manuel, tsak pa nakitang inubam na nakta. Mamata. So nung bike, tsak pa nga nagsangit. Kadori na sangang-sangit. Abang hindi mo ba? Aksay ka bike. Oh my God, hello. Apo nakalaglag ang ngobingo. Kasla kapas. Kaslawan to lang tibagina. Di man lagsangit. Di man lagaragang. Sanga normal tanak ta. Abnormal. May bilang sunang PWD. Person with disability. Saan ko nugutin nita? Anak ko, anak ta. In person ni Apo Diyos, in sagod ni Apo Diyos para ka na ta. Nga may ikatlong anak ta. May ikatlong anak ta nga kapsat da June kinilili. Kas kada June kinilili. Ada ading dan, di ba? Yung kaslasan da interesado. Kaslawan ading da. Kaya siguro tao matagsangit nga ading da. Ang matitalyawan da, no kas pagarigan da, da ko maobrak, kat adada nga doa. Kat manging da ko mati-ibit, ti adi da, kat mamanda ko makitaan, nga mamatag kipibit. Orang saan ko umamat nga kibit, no? Mamanda ko mamataliawan, kasasarita, kargahan. Kasarita mo to'y da. No, anyamat tirik na da. Katsika. Ano tirik na? Di ka kanila nagsak, kada talo, may katlong anak ta. Nagtulagan da idi, tayo siya nga duwalaeng. Kaya mo gini ka nagpalaygit kan. Yahamad gayam. Di ka kahit mga sawon nga di mo ninamnama nga damay katlo. Di kahit nakating nga sawon nga awan ang nyaman na ka. Panangipapan mo lang data. Nga magpapasumad. Kasi lang di mo kahit abigbigan. Di na udi nga anak ta. Nga ni Angelo. Bigbigek. Kapag hindi nga saanan. Apo, Diyos ko. My Lord. Asa mo nga, ang mga dakas na gatap. Dakit si mga husgay, tipadam nga tao. Ihus-husgam ka niya kay pabasol mo nga jak bigbigan di anak ta. Basol data. Imkas lahunak. Panangipapan mo lang. Kadang tutuloy ka sa klase ti anak ta. Nagtutuloy ng abnormal. Disability. Disabled ko na ko. Napimpitas lang ako ano. Saan ka na nagananan? Hindi ka saritak na kita anak ko anong name John, Lily. Yes, mama. Kumusta pa nagbasa yun? Naroon na kayong ka, John.
First year college ka, makadaga girlfriend mo. O, ang pagdanagan niyo, mama, napasdagak pa nagbasak, kanalaingak. No girlfriend? Siyak taga dadi, numampay ato tita di kita. Mamang dati motibo. Ang pagdanagan niyo, ma, makapagturpusak. Kahit siya ka madlili. Di ada nga o boyfriend ko, pinag pa, mamandak pala high school. Okay. Di yung kadi kumustahan ka na, ating yo? At daw no iso na tikrib. Di yung kadi kayat mapanubain? Mat maturog sa amat. Hanga mat maturog. Timakder ni Lili manong name. Napanatinamdagan ti ading na. Siri rin nga paiso, mami. Mama, hindi mo nagkutkuti. Sla. Natay sabat tayo. Hanga? Ay, magkutkuti man na ta. Puso na. Agpit-pitik man. Apa ibagang kaslatayan? Mamamit. Manong bulan nan. Agsige kumamat deta na. Kada agpaklub ko man. Eh, kutkuti. Pati mata na ang kutkuti. Di po sa kiray. Makakita ko man. Kita nyo. Lamang ala katiga. Dati imak ko man. O, kita nyo. Isurot na kumat pa nagkita na. Kada ti imak. O, dati pungan. Bright color. O. Pa-check up yun. Timak dermat ni John Manong. Abnormal. Tikapsat mi, mama. Disabled. Napimpitas ko man lang harutin no kwa. Saan kayo nga nag-anak pa eh. Napimpitas lang ko mga di din ta. Nagpadara kaya naalisan kayo ko man. Napimpitas lang ko mama no. Binabayaan yun. Saan yung inya ICO? Saan yung kuman inya yung paniti ICO? Bakit sa uyo? Di kayo nagyaman ta nagbiag na kapsat yo? Di kayo nagyaman ta pinatgan na po Diyos nga at nabiyag na? Mami, mama, sorry Yung nasaludsodan na kanya. Noon na may katlo. Nakapsat ko. Awang unak. Kaya ba't tumpahin ka, John? Sana very proud ng mga ibaga. At daan, siguro, mabalin siguro ng ibaga. At daan, disabled ko na. Abnormal. Saan nga abnormal? Saan nga disabled? May sanga anghel ni Angelo. Gusto pa matayo desyo. Bigbigin nyo kumakapsat yung sunan. Lili, kargaim sunan. Nagtungpal na rin niyo. Oh, naglagaan. O rin may mesang imak nga. Kasala mo, munyeka. Kasala mo, munyeka, umbiyag na. O sige manong Jun, patasim Matoy. Munyeka dati ading mi. Umang anis ko munyeka. Wow. Okay. Mabalin. Mabaling ipabuyan no dumtang ti piyesta. Munyeka ng umang anges. Yung di mat makakita, di mat makasao, umang anges lang. Sumardeng ka! Kapungtot ko manon na hindi kapsat ko. Wano digiti agkapsat nga anak ko. Digiti umay mangkita ang kakabagyak manon naming kastama ti sauda. Jesus apo napimidas na kumano saan ka nga nagan-anak. Nagkastumid at anak mo. Tesi. Jesus apo nakasalsalun at digiti duwang anak mo. Ako ang problema di pas ngay mo. Nakasalsalun at nagadimbakil. Kasto din ti adi da. Nga mo mang-angas si Suna. Ano mang-angas? Yung panagkunak at talagang kastalatan. Ni Eksiki ka di na maaramin. Naroon na nga di na maaramin ti agpaklab. Anang tulagi din tumakder nga magna ka di man makauyas, di man agkarayam.
Kang runantem, saan nga makasao? Ken, hanga makakita. Yung pakita kini Doktor Manong Name. Specialista. Mrs. Rumbang nga awatem ti kinapod no. Talagang nga awam pulos. Pagkita nga paranyag dagiti matana. Awan tinamnaman na makakita. Ang dadila na. Yung tinimat mo ko ti. Agdedekan ka, di ngamin. Uwen, doktor. Kunutin naman at susom. Uwen, doktor. Di mo pa pinakan. Paka nagkumangan, di naman amo agalgalit. Intun awang nga ro din tubog ta susom. Kad di makapangan ka digit sudid. Kapilit na ito nga pag-atasem. Templaam. Kad nutnutan na ito di mamador. Tupon. Wano saan? May iswero keng kuwana. May iswero keng kuwana. Dumalang ka digit urat. Dandani pa onurat nan. Abnormal nga talaga anak mo. Anusam nga ron. Tatrabaho ko, doktor. Nas ka nagsubli akon. Isunod, mga iwan. Magkita, magdandanak ti mga iwan. Hamad nga narigat nga nawanan at di matagsangit. Matnebla lang, di deden na. Namipinas pa na, ikumpay mo dito sa ospital, ta nakaswero latan. Samad nga rin mabalin, doktor. Wala saan kat pagsaruhin mo suna. At nakamati health center, amo may pakat iti suwero kayong kuwana. Isuwero mo tigatas na. Sige, doktor. Kaya napatasam nga i-take di ito, ha? Patasam nga mailaok iti inuman ng gatas. Para baring no, at tamalat yan sana. Kaya mabalin, si kanti mangin-check, kaya kitinas ka na ma-incheck yung kuwana, at tangin, kabisado mo at tapos sakamat kay health worker. Idagsubli ak manong nemi, iti trabaho, siyempre, mapanak ba nun iti field. Bakit manong nemi, abalasang, yakaruba mi iti inalak kat kinayat na. Awan danag, tayo say, gabuta, magnagluklo ka anak mo. No, bantayak, no saan ka mabaling kumata panawan, at danag, at tingot agkarayam, adala tatiyo nagtikrib na, di matagsangit, masari uba kasok no. Mas talakit at amang bambantay mo, no, magkita kang kuha na manang syon. No, sige. Nalapitas na ito nga trabaho, nagamarigatan. Manong nemi, nukas na handak iti trabaho, kasladyak may concentrate. Pampanunutek manong nemi. Ano nga taitan di kasasada, anak ko. Ano nga tandi? Diyos ko. Awag na harot cellphone ni na manang syon. Tapos no, matawag ko ma. Ano nga problema, am tesi? Doktor. Sabo may konsentra ramida ba? Laman bali-baliwam di pangalat ti blood pressure, BP, di kiti pasyente. Pasar kami paltos na ito'y araramatek. Lalagyan na nakamay lang. Tapos sublat mo sa bali. Saan nga di nga ginanaakit siya mo na banom. Painanam ta panunot mo. Ano pa panunutem? Saan ka mo na dati akas to ya? Pampanunutan na, doktor. Job normal ng anak na. Kato, di mo kaya't makaya nga sa balit mang bantay. Bilas pa yun, kikat kan. Uno, mangala ka, uno rin mangala ka kalito
private nurse kada private midwife pagka sikaman lang tamang pampanunod. Baka no saan ka pagkat nakakonsentrate no kasta ngagling na ilo kinilakay mo. O pinapasama ka na kami. Dandan ito mawala na. Dati baka 3 months mayat man di ba? Nabayagan na siyang imarakop ti asawa eh. Gaman ta sa bali siguro ti ka pampanunutem. Katatag mo siguro ti anak mo. Yun, katatag ko. Nga dati-dati kat sa mga katatag na ti anak yo. Di ba? Nakakrib. Yun. Okay na? Napatangak. Magkamasoron ti asawam. Magano, mapanunot ni manuan iti mangalat ti sa bali nga kaidana. Manong name no kasta sumangpet tak tumuno na sumangpet ngam digiti anak ko kasta maten ti asawa. Siyempre, dagos ko kitain ti anak ko. Nakalukat ti ridaw. Diretso akit ikirim na kumusta ka anak ko. Karagahag to manong name. Kasla, awan ba ti magsanan na? Kat next month, tumawan ton. Anak, ang sangit ka matin Pinadas ko, kinuntot ko na. Di ba nagsangit? Diyos ko. Anak, agkiray ka matin Ha? Agsao ka matin Agarangan ka. Anak. Edi umay manong nemi. Ni manang siyon. Ay, at nakagaya mo yan, tese. Umanan. Kanod na di nga, panang sarungkar mo. Talabigat, Kano, ada ka mang dagas na napasama kayong kuha na. No kasano na simre nga po sakit pinusa. Kaya po nagkatang nga istorya na kas pagarigan. Mataawang pusa dito sa katakarot pusa ba't nga mga nitibaladaga unhubing. Unasan ka na basta nga kwero nga aso kita awan. Napiya kumamad no inrekip mo tiri daw. Si Magbat ka nakalukat. Kadadag mo lang tasin Tal-tal yawak mo. Kadadag nakita ko na pusa akit mo ko ang binugtakan. Saan ka matgaya mga magtalkan manang? Ano mo ito problema ta anak mo? Katore mga awan ti mangkit-kita keng kuha na okay malata. Dato hindi. Ito ko ang soldo. Ay, ikatanakon kasta. Una, di mo kung concentration ka bantayan. So, nagmalmalam nga bambantaya ako nagatbatayak tiyo katangan. Ala sige, naisok ko na. No, damangkit kita lang kumakit so. Ayun, nabambantaya ko po. Paamon. Kimitak manin ti sa bali manong nemi. Kaskas din nga sila sa anak nagtalang. Adlaw manong nemi asawak nga umresak. Mapaspasama kang ka Tesi. Di ka dumlaw tabakim? Abay, makita mo kanya. Gapulain ka natin nga ubing aglos yan kan. Gapulain nila natin nga ubing kasla malipatan pa yun nga tiyagsagaysay. Dati ka dito gapunan no, aping nga madlaw mo. Nga dati ka gapunan no, aping nakaalakat sa balin kasta. Nagbalbali ko magkaminin Manuel. Awan ko mati problema. No saan mong impaspas nga data nga ubing. Diyos ko. Ala panunutin, amirisam nga na yung bag. Saan ka di nga data nga inutil nga ubing, tigapunan no aping nga, saan mo may concentrate trabaho? Mababayam ti bagim. Pampanunutin. Nga saan ko marumbang nga panunutin? Ito siya ti basur, mapang ko ibulan. Anya? Diyos ko, agbutin ka kumawat mo yung magatigas sa Manuel. Siyempre, ti awan sa sarbi na ibulan.
Timangtad iti malas si Beleng. Malas. Malas ko nam kini Anghel. Anghel o. Gabot na para kanya. Kahit saan nga nasiyat nga dimteng suna. At akat kasto nga parang sinsunong bata, parang dinidilag ta. Idi awan ni suna. Alaman? At akat kasto nga, panang baybay am tibakim. Dinak mo wala kas pagadigan ta. Ano gutik nga dan sa bali. Ay, op! Tinong palak? Tilog? Sige, tilo mo. Saan kong ituloy? Tungpain ka kumamat, agbariwang mo ka, deta kinalapit mon. Agpadpada kayo, ta anak mong inotel. Saan inotel, ta anak ko? Saan ang inotel? Panawang kamanlaingan. Pati di ka anak ko manong naming. Mga John, kayo ito ka dito may pada? Iti anak yun. May padagan niya. Nga nakalaglagan, nga nakalaplapit. Ano na may paspas na kan ni mga anak, di ba? Ma, what's wrong? Abi pinta kas na nagbalin pamilya tayo. Dati-dati nga nakaragraksak tayo. Dati-dati nga, no, bakasyon, rumwarte, kukuig tayo, nakaragraksak tayo. Nga manipot, hindi adan, dati nga ubing kat. Gusto tayo matali, pasama ka na tayo. So, pa iti pagkapapahan nyo kini papa. Ngayon, so, pa yan, iti pagkapapaam ka niya, saan kaya ikapapa? Ibagbagay ka lang tumintyon nyo, opinyon ko. Ori, damakin nyo kinili, panpada kami. Taan nyo nga rati kayo tiyo. No, iba kami nga iti kayo tiyo. Uno kayat mi. Marami tiyo. Tiyan niya. Di mangibalang ng kuwana. Oh, hala. Dasan na katupain. Hagamak kay kumamit nga may bagat ka stanak ko. Tadpada yung kalay tamayo. Ma, awan biyag ni Angelo. At ang biyag na. Ngam awan tinakim na. Saan nga makasao? Di makakuti. Di makakita. Saan nga makapangan? Bagay. Ang laki na nagpautibiyag mo yata. Sige. Baba nyo latan. Saan yun nga pampanunutin nga takapsat ko? No'y sumandad kahit yun. Nga ibilang yung nga natay. Di may katlo. Nga anak mi. Di anak ko. Nagkikata kong trabaho. Tapos numasikaso kisun. Ang kanaglat namang mambantay kang kuha na. Kasta nga rod tinapasamak manong name ina-submit ko ti resignation ko. Kuna ti health officer mi manong name. This is a good decision. Nginaramid mo, Teshi. Nga ba't saan mo ba't may concentrate at trabaho? Saka na kumamang suspensokin ka, hanggang gamot ag-resign ka. Good. So nalang nga di mo magunod ito'y dakil ko mga panagretiro, ng resignation, kamat nga early retirement. Mabali mo taramid mo siguro early retirement, tapno at benepisyo. Saan kung hangaptaran niya mga benepisyo, doktor? So, ag-retire ka. Ag-resign ka. Kas mabasa yung resignation letter ko. Okay. At na tumadlata, basit maawat mo. Siyempre, gobyerno ka nga nagtrabaho. Doktor, saan nga, dahil dati apterak. Kahit ko nga bantayan tanak ko. Kahit ko nga daklat tamang kita keng kuwana. Kahit ko sa dinuman ti ayan ko, itugtugot ko isuna.
Kasta nga ro tinaramid ko manong nami nagikata ko niti trabaho. In concentrate ko manong nami tinangasikaso karag trabaho ti unek ti balay, ti ruwar ti balay, ti hardin. Kabayatan manong nami adda ni Angelo iti krib na. Pagkatasik manong nami patpadasik nga pakanan iti sulit. Yan talaga manong nami nga madi. Liquid lata. Gatas, suero. Kahit nung kasta nga awanin ti obrak manong nami, kahit madigos kon ti anak ko. Paturugek, maturog man. Ito makariing manong nami. Naman pa siyang kumadlang ang makariing. Him nung kasta, nga magkatek ton, manong nami nga ubaen, kargain, asa kruya. Ararakupik to manong nami. Kaslak lumar arakup ti munyeka. Gabutan nasuro ka na makatawan. Nga dag-birthday man ang name. Siyempre, pinaalaak numampay. Kaslaw na anyaman na natamat ka dagiti kabalay ko. Di malagip ko man ang name nga pabunyagan. Hungang peso. Kinasaritak na asawa. Manuel, kaya mo nabunyagan kami ni baby, ni Angelo. Hungang peso niya. Hindi ko mga birthday na pinabunyagam. Kan bunyagam nga ta, ti padi. Ti kasken ko na. Apal ko mga saan? Umang angas mo ta. Umang angas kang peso ng kaslaong biyag na. Saan nga makasakaw, hang makakuti, saan nga makakita. Umang angas lang. Katapal ko mga saan nga bunyagan. O sige, pakita nga saan. Baring nisto na ito, pagbalbaliwan ti anak ko. Pinabunyagan mi nga rot manong name kat mas daw ti padi. Kaano pa ito misis? 1.5 years. 1.5 years nan. Father? Mapikan talang amin nga panulot mo kapabunyagan. Ang peso nga. Ay, sige. Nga po. Naisang-sangayan natin anak mo. Naisang-sangayan nga sagot ni Apo Diyos kada kayo. Kastamat ti ko nak, Father. E dito nakibiyang ti asawak manong. Father, excuse me, I'm sorry na pakabasulat. Abay ko na yung naisang-sangayan. Gabo ka dita, umangangas lang nga, di man makapagsao, di man makakita, di man makakuting. Amo, mister, ano na mo? Manuel, Father. Manuel, nakagasgasat ka nga madaan ti kasto nga anak. Oh? Gabo ta, madaan kayo ti anak. Nga sana pulos nga basol. Adaan na yun, di ba? Nasigpad na kita anak ko. Nakita anak ko nga, inauna. Second year college, inauna, graduate tumatan ti high school, inaudi. Inaudi? Ay, may kadwa, kung ako. Nalalaing da, doktor. Ay, doktor, father. Nasigpad na. O rin nga, baron jay anak binga na una, jak pinakita nga nagsigarilyo, no, iminom ti anak. Kasama ti ni Lily, ti adyan na. Simple lang ti panagsarming na, panang asikaso na bagina, saan nga may backup. Apply na lapas ti pulupos ti ropa na, hanggang lipstick, napintas. O rin saan gusar ka, nagiti ano. Ngem, nagbasbasol da. Nakabasol da. Uri dubing da, nakabasol da. Father. Kasi ko nga, no adda makita da. Kada dyan nakita da, nagtaray di panunod da, mabaling nga panunod da man di, basol ng data kinapo Diyos.
Iti kahit ko sa akin, Mr. Manuel, ora iti kikita lang kat makabasol kan. Dito anak yung ni Angelo, hanga makakita, kaya't nga sawen, saan na, hanga mo, saan nga makabasol, saan nga makauni, kahit nang sawen, saan nga makasao, iti madi, saan nga makakuti, kaya't nga sawen, awan ti masagid na, wano, anyaman na pakabasulan na. Mawa tayo kanit kahit ko sawen. Ngayon maumot ti maitad na. Father, maitad na nga niya. Sila pakaluliwam mi ko ma. Ay, no, agbasa ko ma, nalaing kasi dyan, makaluliwat at mabalim may panakkel. Kahit isuna, saan nyo may panakkel? Father, may panakkel yun. Tadakay lang tadaan na anak na kasto eh. Ano sige, Ben, Father, saan nga naskin pa nga diskusyon neta. Rugyan yung seremonya di bunyag, Father. Sige, gurno si Kangaro din. At siyempre, hamong maore agibit. Kadwa na nagit babunyagan ng obing, Father, kat agibit da. Ore na kudutin nyo neta, polos. Ore nga nilipakin nyo, ore na ibatan nyo ang manano. Sumardan ka, Manuel. Kailan mo ba yun? Nakapit yung unik na simbahan. Husto manong nemi ni Father. Nakaanangak itinisang sangayan. Dinapulos maaramin tagbasod. Hindi dinabunyagan manong nemi. Siyempre nagtutuloy iti saan nga panangasikaso. Karigit anak ko. Iti adida. Kastamit din ti asawak man. Ngam siyak, sa dinumantayan ko, nadak dito balay, at damat siyempre ni Angelo dito balay, no mapanak magitsenda, manong nemi, kadwa. Mrs. Bay, at na munya ka, anak ko. Mga taon na. Nasurokin nga, dua. Kasta, munya ka. Hangag ko ti tamatana. Hangag ko ti bibig na. Hangag ko ti dumukot chen. Si Bibiyag. Oo, si Bibiyag. Gasgasat ko dito eh. Gamot ada anak ko. Nga dipulos agbasol. Manong nemi awang pa tinagbalbaliwan ni Angelo. Kasla di palaing kapas nga manong nemi. Kasla mon munyek. Di dumakkel ti bagina manong nemi. Ngim umang angis. Badbodwak, siyempre, bado ti lalaki. Kahit no kasta kagberde ni Angelo manong nemi agawisak. Siyempre, adungad di kiti umay makibirthday. Ngim awan tim itidda nga regalo. Birthday ni Angelo. Ngayon magregalo, anak ko makartitidda nga regalo. Ay, kumadre. Kumadre. Pasensya ka na, tao may itid kong regalo. Taan nga ko makartitidda. Kwarta. Ano na karti kwarta? Mambalin mo dyan kwarta ata. May gatang matigatas na. Abagay. Ang kadoon naman ko nga dati ay aya mo sa arwaten, sapatos, hindi matagsap sapatos. Arwaten na ang agpatinggamad latang kasat kadakkel arwaten na. Umanahin nga kararag yung nasabi ko mata. Bapaot tibiyak ti anak ko. Tigasgasat kong anak. Gasgasat. Gasgasat ka din. Nga kabut anak mo kita. At dan sa bali nga babae tibiyak ni Manuel. Kadwak ti anak ko, nga ni Angelo nga kararag kamasilawan ko mati panunot ti asawak. Kastamat isumbat ko no kuha manong nemi. Naging ka, nagtulit pa ti panawen kat naggraduaran manong nemi ni June, iti college, nag-take ti board na nakarwar, tinulungan ti ama na nakastrek iti trabaho. Kadagbeso manong nemi.
manmanong nga matataon ti anak asawa. Wen, gapot ta talaga nga dan sa bali nga sangsangpitan. Siyempre, kasalitak mo ka. Manuel, ibag ta, nagawid ka. Hapay, kagayat mo sa anak pa yung nagawid. O, mati problema ni. Nagraduar mo din ni John, trabaho ko nan, sumaro nagraduar ni Lily, kaasawa dan. Kat, sumina danton. O, sumina danton, tagpamilya da nga ron. Si kakitsak tulayan nga dito eh. Agraman kina Anghelo ko nam. Ay, huwag gayam. Timumunya ka anak mo. Anak ta. Sige, anak ta, anak ta. Kinapod no na, kada tapagit adin na. Manuel, I'm sorry. Abay ka, nagbalbaliw ka. Sikat nagbalbaliw. Manipod di adan na Anghelo. Kaslaw matanda asawam. Diba? Isot ka kaidam. At dapat igundawin nga, ipangkot ikrib na tapno saan nga, manano, tagondat ko kumamat nga rakupin. Ngamdimod kaya. Nalamiis ka no kasta nga rakupin kaya. Awanan ti bara ti bagay. Agpatpada kailaan iti anak mo. So nga dinak mamamalaw, nuwapay nga nakalakon sa bali. Kurang na laing ng ibagak, nagsinatan. Kurang na laing ng ibagak. Ngam, ito no, makapagraduar pa ni Lily kat asawa na. Mga no, ibagak to kadakwadak. Suportaran nyo ta anak nyo, inayo. At matrabaho na nagkikat trabaho na, kapuiti. Mumunya ka ang hamsat yun. Awanin tayat mo kanyak. Gabot matintayat mo kanyak. Hangapod na ita, Manuel. Ipatpatig ka, Manuel. Di pa nagbalbaliw. No. Ad-ad nga napatpatig kang kadata nga mumunya kami siya. Isot pang ipapaayam aming nga sakripisyo. So, okay. Ore awanak, awan na kitanak mo, basta adaking gani Anghelo, naragsak ka, di ba? Saan ka naragsak no saan tayo kumpleto? Naragsak lang nga dati. Nakaragsak tayo di saan? Wan, ngayon dumtengan ni Anghelo. Saan tayo nga naragsak? Sakit. Ibaga ni Father nga nag-asat ka tanandaan ka di kasta nga anak. Loko-loko. Aging ka nga nagpaisong dududwa kamlaingan manong nami kini Anghelo. Kada agasawa, kada damatan bukod nga balay, da ni June, pas kastamat ang agasawa ni Lily. Lily, mama, kidawan mo ti, nagbaling nga asawa nga, dito kayo. Tapno, ada ka duhami kin Anghelo. Ma, saan na kayate? Kan may sa, babayat ka na tao, lalakit mangyawid kanyak, saan nga ti babayat mangyawid ti lalaki? Sunod ka rin ti kaduhak. Kadinakpadan sang batan di amayo. Kada dapat di Anghelo nga katwayo. Di ka sasarita yo, o isang agsarita. Mamaya, kas kalagbagtit no kasta nga ubaam data nga mumunye kasama kasasarita. Nga di ba sumumbat. Ano saan nyo ha? Sige. Awan ti maramit ko no talaga kayat ako na panawan na kami kini Anghelo. Dududwa kami kini Anghelo manong. E di da mo supportaradak dagiti anak ko. E may dimeten, pasare maliwayan da manong. Tira ramidek. Urakit ba panawak met ni Anghelo. Dito ko lang ta balay. Nangipatakberak manong name ti Tianggik. Sari-sari store. Yan tanging kadadamat pa lang. Saan ka basin nga ornong kumanong. Nasaan ko sagsagitin. Ngim no awanin ti supportar pa yung anak ko. Nangarunak at talagang hindi nakasuportarin ti asawak. Taan nangarut kat ni. At dan sa bali nga pamilya naman. Ipatakberak sari-sari store.
Ano ti malem, anong nami, agtuno ak ti barbecue, agtuno ak karigita street foods, isaw, kendo dumapay. Kat ore manong nami no, ada trabaho, aglaklako ak, aglutluto ak, nakaubakan niya manong nami ni Angelo. Angelo, Angelo, singsingpit ka nagloko-loko taglako ta, agluto ta, aglako ta. Ay, naya, tese. Ito rin man man, idusong nita, unig ti balayo isuna. Hindi man ano. Basta nakaragap ti tari daw. Ang tawa ako pag nantipusa, kamangkaan ko uno aso. Kaya po, yan. Kasi kalagbag ti nga mga ubang mangisalsala ka leta. Munmunya ka nga anak mo. No saan ka matisturbo ka na wanti panyaman na kidkidaw kang kakabsat kakadilat ang bibiyangan pero sakto ang gasgasat ko na ito anak ko. Agmay-may sakan saan ang agmay-may sa ori awanin ti asawa kailangan ti kita anak ko at dapalan Angelo dahito iti anak ko nga saan to mang panaw kanya. Nakitam nakitiduang anak ko inyanak ko ida ininaw ko kinaragak. Impas ngay ko ida, tinaripato kita, pinadakkel ko ida. Ngayon sa dinutayan da. Di kita kadiri kita siya at nganak. Ngayon ni Angelo, matbatayak to, di nagtupay la panawan. Isa nga dahito ti kagagasatan, kasasayaatan nga anak. Tadi pulos makabasol, nga makakita, di makapagsaot, di makakakote. Di akong basol na. Alawan ko sa nukasta. Alawan. Sige. Uy, manong naming. Aging nga dimteng, dijak pulos diyam nama adumteng. Hindi pa damang dakan niya. Uy, tesi, katangig mi ti radyo, na disgrasya ni Manuel. Na disgrasya ni Manuel? What? Baka sino ang Manuel ko lang? Siyempre, di asawam. Di asawam ka nang baybayakin ka. Kumusta isuna? Diyak ba na mo? Ito provincial sa tangitarayan daking kuha na. Isisuna. May nakaalugan yung tikotsena. Nabartek sa. Diyos ko. Amungatan na kita anak ko. Ipakamong ka na kamada Ipakamong pa kay Angelo. Angelo, nadisgrasya ni papang mo. Kararag mo anak. Ang makalasat ko man yung papang mo. Ore ko balag tunged. Di na ba marami doon? Resulta, tipo, pa nakadisgrasya ti asawak manong. Duwa nga saka na. Napukaw naman. Iti ospital, manong nami dito ko nakita ti babae na. Mrs. Siya ti asawa na. Sikat kabit na. Uwen, mano anak niyo? Dua. Kat, adaman la kwartam, para ti pagastos, ti asawak. Apa nga siya taggastos, kat sikat asawa na. Kaya di kwarta nga dito na kaya nga. Nayaran tala di kwarta, para karagitan na ko. Hanya? Iso na. Lading itek, Mrs. Diyak sayangin, ti kwarta nga da kanya. Para iti inutilin nga asawa mo. Kastat ba sa umidan? Kalpas nga sikat ibilang ng asawa? Kat mano nga tawan nga, inted na kang katang nagbanbanugan na? Hawan tirantak nga, kan tiyempok nga makiapa, Mrs. Yatangi andakan, so nga, agawid akon. Pumanaw akon dito bahala kan kang kuhana, ipulang kun kang kaisuna. Manong namin kapilitan nga digit anak ko, siyempre panganak ko mga horot ti kwarta. Lily, June, Mama, awan ti maited ko. Nabaig-baig ang dek inikan. Imbag tada kwarta kidi, nagpunak, edi basig ang negosyo.
Nakailabasitan ti makamoy ti kamayo. Kada kiti magastos. Sige ma, awang problema. Saan na ka nga pakaringuran no may pagap ti kwarta? Tagbantay nga ron. Nakalabasitan na. Di ba? Kidawan nyo lang, kwarta. So noon niya man ti masapon nito eh. Takam gastos. Ito na mairwaran ni Sona. Takam to peta gastos. Pag yan ang nangarot ka kayo. Ha? Pag yan ang nangarot ka kayo. Si kakadilili? Oh, no. Apa ko nga siyak? Si Jun. Arada rin nga sanga siya. Di ba kayatin dyan, babae na? Awan sa baling nga mga iwan kang kuha nung sanga si ka. Duway tanda iwanang nga inutil. Napipiyak ini pa na makapagsao. Katawa kayo pa lang. Siyempre na kita asawa na. Hindi na kayo tagsakripisyo. Hindi makasao kung ti asawa ak manong nimi. Manuel. Tesi. Namnaminsan lang imay dito ti babaim. Diba nagsarita mi, ipulang kon ti asawam kunana. Nisintabo, di na kaya taggastos. Tadi ka no kwarta, nganda king kuana, kat nairanta ka nung para ka nagiti, duwa nga putot mo king kuana. Umat ngamin nga peso. Inutil ko na napay king kan. Yung jacket nga baka, tigas na king ka. No kwarta, awang pagdanagam ta, agtinulong di kiti anak ta, dadyong kinililing kalida. Ngiwawan ti mangayat, ang mga alaken ka, kadakwada. Kapag namin nga landa ka, kadadamat balay ta. Kadadamat pa'y anak ta, nga nabatid siya balay. Nga saan nga makamagbasol. Mapakawanak ka dito na ramin ko. Mapakawanak ka di. Stacy. Awan ako dito eh. Kinsang ka. Kumakayat nga lain, kan pantayan o. Adaman pura nga mariknak. Kahit nga sawan, saan ka pa nga nagpakawan ka niya? Ngam napakawan kan, Manuel. Manaksid, no di mo kayat, di mataripato, babaeng ka niya. Ngam mandangatakapsat mo, ngumangalakin ka. Ako matin, naginaganakin ka. Di na kabay, kayat nga lang, nagit anak mo. Ano yung tulakin, hindi kapsat mo. Ada kami kinaanghelo. Nakaduwam, iti balay tayo, Manuel. Maragsakan nagtagduan tunti. Aywanak. Saan nga makapagsao? Kan makapagsao? Iso na lang ta, saan nga makapag na, tao mo tayo nagdiduasa ka na. Mabalin mo tagaramat ti wheelchair. Saan kang may bayan, Manuel? Nakasagalan kag sakripisyo. Kasi nararamida ka ba nagsakripisyo? Iti inauding anak na. Hanggang may bayan, Manuel, kapati-pati ka. Daisy, makawanin na. Sabon nga sawan, ti pa makawanin, magbagamta. Hindi pa ilang nga si papakawanan ka. Kaya manak, hagpadpada kayo iti anak tangi na udi nga na isang sangayan. Na isang sangayan ka. Tadi ka pulos nang imula iti gura. Kaniyak, idilikodan tinaramit ko. Na isang sangayan ka. Akas iti na udi nga anak ta. Ket kasta nga ron tinapasamak manong nemi. Nagbalinen nga duwa,
Tayo aywana. Yung jak mat kiti manong name makuna nga aywanan asawa ka pa makapag na wheelchair na, makadano mat iti kusina, may rapin naman, kayat na nga, rapin nga ramiden, kan mapaniti tiyanggi, isot aglako, anong name, kung nasaan ka tulungan na, no kasta nga tiyempo niti panagtuno, panaglako, nakatugaw mat, nga naka-wheelchair, kan amunan nga ubaen manong name ni Angelo. Ore naka-wheelchair na kasta, umubain na. Kaya naman na pagtarayin di wheelchair. Amo na nakasasalita man. Kado kasta, nga da kami nga dua, nga iti paglakwan mi manong nemi. Damat lata nga silig iti tiyanggi. At siyempre, naka-wheelchair suna, tumulong ng lako. Umubain na ni Angelo. Ay, para Manuel! Hare, mayat ba natin negosyo ya? Wala, dumadlatag katang. Oras nga nagtrabaho nga, banti negosyo. At siyempre, takal sabad na awat mo ti. Naalam nga benepisyo ti pa nagbalim mo nga disabled. Kaya po ya. Deta uya mo iding anak mo nga disabled. Kat ne, nagbaling ka matan nga disabled. Eto malalam kahit. Nakarmakan. Aduman ti sa uda manong name iti asawa kang awatan na latan ng tagpapaysumat. Are, gasgasat mi deto yung anak ko. Wala. Gasgasat yo. Nagasat kayo latan, agbiag kayo, pati negosyo. Umarak na adot umarak. Ang dami ka kompetensya yo sa diya. Adot umay dito. Igapungarod ka ni Angelo. Kaya da kitaan, timumunya ka nga anak mi. Basta, ang nagpaisoy Aduman ti makakompetensya yo. Ngam adudut umay dito Umay gumatang iti hanggi. Umay gatang kanig iti lako yo. Oo. Huwag mamati akon. Gas-gasat yun deta nga Angelo. Gas-gasat mi kini Angelo manong name ko nat. Gabuta. Saan kami man lang pulos nga angalin ko man. Dauyak mi, dapanateng mi, nagurigur mi, wala. Huwag manong. Ang dari age mi kumakastoy na ag high blood kam kuman at ako adaryuman mi kuman nga mawan. Akasal sanot nat kami. Awain manong. Sa anak pa nga man-maintenance sa kunada ta normal mati panagtaray ti dara. Kasta mati asawak manong. So nga gasgasat mi ti anak ko nga ni Angelo. Ti sakripisyo manong nami nagbungat na siya. Ada digiti kong daway manong nemi nga umay digiti anak ko dadsyon kini Lili. Agrama matante asawa da digiti apukok kadakwada. Magustuhan dan manong nemi nga ubain nga ayaman tibik bagada nga mumunyeka nga ni Angelo. Agrama na kada kayo anak ko. Tamo yung madlangin na pagbigan kapsat yo. Napakawan na kang nga tamat ng Angelo, mama. Kas matiti, panang pakawan nyo kada kami. Awan ti basol yo. Gabuta, di kayo pinagbasol sa papakawan na kada kayo. Tinagsan kita mo yun nga bigbigan kapsat yo. No, the problema mo yung asawa. Kan na yung umayak dito, hitap na ubaik ni Angelo. Tapay. So, solusyon no ka. Tunukan, masolbar mo yung problema mo. Kastamat ka niliti bagbagana. So nga, di ka da problema na. Umay dito, makita da lang ni Angelo. O masagid da lang, pagapaman. O naubaan da, pagapaman. Awang ka nun ti problema da. So nga, baka no, pangwatataan yun ni Angelo. No. Diyak aramitin na kasta. Umay da lang, tapno di kasta at makita da. O naubain da. Ngam jak kayat nga maarami da kasta kunam nga magsapulak. Pasensya kayo kapsat, emergency laong na rin. Tawag da JC. O rekat, manpalpasan pamagayan pa. Okay? Ano dituloy nan? Dituloy nan, okay. Adu manong name dagiti umay mang bisita kada kami. Nga
Kayat da makita, masagid di Angelo. Ibaga naman, ti kapuna, manong nemi, ngam kaslawan ka anyaman na kanyak. Kat pag yamanak, tadakkel ti maitulong ni Angelo, kadakwada. Ken kada kami. Gabota, at least nagsubli manen manong nemi, ti dati nga pinget, girot, iti ayan-ayat mi ti asawak. Gapo kini Angelo. Bigbigen, nga talaga magusgustuhan, ni Manuel nga asawak, numabaling kat dinagpapasubladan no kang mangubba kini Angelo. Awang paypulos, di paypulos nagsangit, di paypulos nagkiram nga agkadam no kasta nga maturo. Di pulos nagarang-ang manong nemi nga magpitpitik ti puso na. Si bibiyag ni Angelo. Iti manon nga tawen na. Manong nemi, bakit akon? Ken lakay mo ti asawak, ngem nasalon at kampaylaeng. Kinapudno na, adda payen inem nga apo minti tuod. Nagtultuloy manong nemi, ti Stormy, nagtultuloy, iti basit nga negosyo mi. Tano kasta, nga da sumarongkar, mangkita kin Angelo, akit gumatang damatin agtekon itekon tapayen. Mabayin damatin nga gumatang, manong nemi, at sumataan na tasla pambaranda nga mangtitishare para kay ni Angelo, mangtitishare kada kami, gabota para kada kwada, masulbartan niya man na problema da. No, makita da, kan masagid da ni Angelo. Dito nga rin pagkasaritak, manong naimi, yaman naklaunay ti aganos mo, nga nangedit, nangornos, nangisurat, kalbasan nga insan kang kadit Italiana, kada ito'y manong naming pakasaritaak, nga nag-in-share kang ka, insan kang ka through your messenger. Kahit sabay kumantad namat na ibating nga andal, liwliwakan pagsarmingan ti bihag, kada giti padak, nga nagdingag ka nagbuya, ti anak ko ni Angelo, ti tao, ako na ni Father Zacarias, kanang bunyag kang kuwana, isut kagakasatan nga tao, dito'y lobong, tal sa anapulos ang makabasol. Toy nga radagyaman nga pagayam mo, Daisy. Thank you, Daisy. Kaya ito imburay mo kapakasalitaan. Salamat po for watching. Thank you.